Ito na po ang pinakamasarap at malinis na pagkain. Ito lang po sa Sok Salmia. Ayan, meron po tayo dyang bangos. Merong barbecue na chicken at fried chicken. Ayan. Ayan, malaki pa. Mura lang. Masarap pa. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan? Pasok na kayo at kumain. Ano order nyo? 37? Pagkaing napakamura, worth of 500 fils lang. May squid balls tayo dyan, tok neneng, kiam kiam, kwek kwek. At saka fish ball at may halo-halo tayong 1 kg. Ayan. Ayan, marami pong tao sa loob. Si Kabayan pong pila na. Ayan, meron tayong mga mino. Ayan na po. Silo. Mami ihaw-ihaw, may ibang silo. Top silo. May to silo. At saka may bar. Ayan guys, shout out po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Sok Salmia. Punta po tayo doon sa kainan, mura lang, masarap pa, Filipino foods, street food siya. Ayan, pakita ko po sa inyo guys, para po sa inyo yung camera para makita nyo sa mga gustong pumunta dito sa Sok. Pwede kayo dito pupunta sa mga mura lang na pagkain at masarap pa. Ayan, ayan guys, iharap po sa inyo yung camera, at least makikita nyo, at least may idea po kayo kung pupunta po kayo dito sa Sok Salmia, mayroon kayong mapuntahan at doon kayo kakain. Masarap pa, diba? Malinis pa kasi Pilipinong gawa siya. Ayan, nandito po tayo ngayon sa bagong open po na Chicken King. Ayan, Chicken King po ang inopen lang po siya within this month. Ayan, ayan po, ito po yung mga menu niya. Ayan, affordable lang, masarap pa. Lagi po ako kumakain nito, kaya masasabi ko po talaga na masarap po yung Chicken King. Ayan, sa mga gustong kumain, pasok lang po kayo dito sa Chicken King at enjoy your meal. Mulan siya. Kusina ni Inday. Ayan, may bago ba to? Potato winner. Potato winner. May bago. Ayan, maraming mga kabayan na kumakain. So yung paborito ni Mamis, ihaw-ihaw, Pilipino cuisine. Ayan. Maraming customer. Sarap na ito. 2.5 dinar. 2.5 dinar, isang piraso. 1 kg with rice.
legs siya, barbecue legs. Yun, fried. Ulit natin. Namin gusto niya. Ito lang ang order nyo? 37? Pero parang ito, squid Lagi balls. anong order mo? Pagnining, pakwat, kikiyam, quick. Pwede naman po na ito. Oh, halo-halo, 1 KD lang. Ayan, meron pang ano dyan, mani. Ito yung menu nila. 1 KD lang kada every meal. Silo. Mami, ihaw-ihaw, may ibang silo. Top silog. May to silog. At saka may barbecue silog. Mga sauce. Pila ka dyan? Kala mo juice. Hindi karne no? Yun. Dito banda, meron ding aling inasal. Si aling inasal to, asawa to ni Mang Inasal. Ayan. Ayan sa mga gustong dyan. Ayan kumakaway-kaway na mga aling inasal. Meron rin ditong certified bubble tea. Ayan, sa mga gustong pumunta dito sa sa Soksania, meron na po kayong idea kung saan kayo gustong mag-standby. Ayan. Ayun. Ayan guys. So, ang ganda dito, para talaga siyang Small Manila, para nasa Manila ka lang. Parang nasa Rizal Park. Ang daming tao. And guys, thank you so much for watching my video. Kahit saglit lang siya, at least meron na po kayong idea. Sa mga hindi pa nakapunta dyan sa Soxalmia, meron na po kayong idea kung saan po kayo pupunta. Ayan. Ito po yung meeting place ng mga Pilipino. Mayroon din mga iba't ibang lahi, but mostly po mga Pilipino. And guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like, comments, and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Ayan. Thank you so much guys. Bye bye everyone. See you.